Anong hatol mo nito? Kailangan ito ng... Kailangan pa ng stethoscope? Yan na. Saan ba na? Ayos yung kamay mo Ganyan lang sa ating piston ring at saka piston. Ito na talaga yung pumukpok sa ating cylinder. Magkaiba. Yan. Sunog. Sunog talaga yung number 1. So ito na po yung karugtong guys. Pinabaklas na kasi go na daw ng may-ari. So ito na yon. Tatanggalin na natin yung makina sa kanyang pagkakalagay sa unit. Ayan, may kadina para matanggal natin i-chain block. Ayun. Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon dito tayo sa 4G H1 engine. Yan. Ito pala yung makina na may knocking sound. Malakas yung knocking sound. Tinanggal na natin. Yan. Nakatanggal na yan. Para kalasin na natin to. Titingnan natin saan yung problema niya, yung knocking sound, ano yung cause nun, at ano yung nasira dun. So ito na. Ayan. So hindi pa natapos, kinalas natin yan pa yung nakuha natin yung sa intake. Hi guys, ito na yung makina natin. Makina na nag-engine up last time. So binaklas na natin, tapos chinik na natin. Pagtanggal natin ang head nito, kanina ito yung head. So walang nakita doon sa cylinder head. So tinanggal natin sa baba, binaklas natin. So pagtanggal natin ito tinignan natin, may mga kunting gasgas. Yan. So sa 2 at 3 yung nakikita natin. Yan, may kunting gasgas. Yan, ito mas magaspang yung sa number 3 na crank pin. Sa 2 and 3 ang may mga gasgas na nakita natin sa crank pin. Tapos titingnan natin yung rod bearing natin. Yan, may gasgas yung number 3. Pero hindi masyadong malalim. Yung mas malalim yung number 2. Ito. Number 2. Number 1 naman, meron naman. Hindi masyadong kalaliman. So ayun. Yung nakita natin. Tapos tingnan natin yung piston. Yung sa piston, number 1 yung malaki yung ito yung umigpit talaga to. Tapos pagka nalamig na, ito na yung pumapalo doon sa ating cylinder liner sa wall natin. So parang martelyo na pinalo yung tunog. So yun yung cause ng ating knocking. So sa second piston hindi naman, sa 1 lang ang pinaka malaki yung yan, gasgas. Yan, gasgas. Tas sunog yung number 1. Number 3 okay pa. Number 4 okay naman. So 1. Tsaka titingnan natin yung liner. Ayan guys. So liner ng ating number 1. Yan, may gasgas. Nasa kabila. Titingnan natin. Ayan rin. So ayan, gasgas. So yan yung nakita nating damage or wear. So ang gagawin natin ito is
palitan ng mga piston, lahat, 4. Palitan ng lahat ng bearing. Tapos, yung crankshaft natin, ipamasin shaft natin kung kaya pa ba. Sukatin rin natin yan. Tapos, lahat ng liner, palitan yan. Saka, rolling kit, lahat. So, balik sa bago na to. Yun na, susukatin pa natin itong ito. Or, si machine shop na. Padala natin si machine shop. Tapos, pagbalik ng galing sa machine shop, doon na natin i-double check lahat. Kaya pa to, yung journal natin, crank pin number 3. Tapos ito sa number 2 na journal, meron rin itong gas-gas, konti. So, konti lang. So, basta maubusan ng oil, ganun talaga yung mangyari. Bearing at saka yung journal, yan ang may gas-gas. May isang gas-gas, malalim rin to. Ang gas-gas na ito. Yan o. Na ano talaga sa kuko. So, yun yung nakita natin, guys. So, ayos. Laki-laking gastos to. Ayan. So, isa-isayin na natin. Ito yung ating number 1, number 2, number 3, number 4. So, ano ba yung pagkakaiba sa 4? Ayan. So, sa number 1, may nakita tayong gas-gas. Ayan. So, may gas-gas po. Ito. Ayan.